Kayabe tayo po king kakatamong programa i-Police Captain Don Kenneth Asuncion ing operation o ning king operation section ning City of San Fernando PNP. Captain Asuncion, magandang gabi po sa inyo at welcome po sa ating programa. Yes ma'am, good evening po. Opo sir, una po sa lahat, assessment muna, no? Kumusta po ang pagsalubong ng ating mga kababayan, ni Katampong Kabalayan, kaya Siyudad San Fernando, ngayon banwang 2024? Yes ma'am, for the assessment ng pagsalubong po natin ng 2024 dito po sa City of San Fernando, Pampanga, maayos naman po. We only have one recorded incident ma'am, which is the physical injury at nagkaroon lang po ng gulo sa may bandang Dolores. Isa lang naman po yung recorded natin, ma'am. Opo. Pero meron pong 7 collateral damage, ano? Bago ko po kuhanan pa ng detalye muna yan, meron pong 7 collateral damage na monitor po ang City of San Fernando PNP. Ano-ano po ito, sir? Itong 7 po, ma'am, is our firecracker-related incidents po na nangyari base po sa pagmomonitor natin since December 21 up to January 2, 2024. Firecracker related incident, pero meron hubang mga insidente rin tulad po ng mga illegal na nagpapaputok? Meron ho ba kayong na-monitor na ganitong kaso, Captain Asuncion? Yes, wala po tayong na-receive, ma'am. Wala po tayong reported and wala rin po tayong na-receive na mga information na may mga nagbebenta po ng illegal na paputok. Ganoon din po sa mga illegal, mga nagpaputok ng baril, wala rin po tayong tawag at report. At masaya naman po dahil naman po yan sa patuloy po na sasagawa ng inspection ng LGU, kasama po ang BFP, kasama din po kami na ginawa po namin noong 29, 30, and 31 months. That's good to know, no? Magandang balita po yan. Kaugnay naman po nitong inyong pagmomonitor yung buong duration po, no? After Christmas hanggang tong araw ng pagsalubong sa bagong taon. May mga naaresto ho ba ang San Fernando PNP pagdating naman po dun sa mga nagbebenta ng illegal firecrackers? Wala po tayong recorded, ma'am, na inaresto or even information po na may mga nagbebenta po ng illegal na paputok dito sa San Fernando. Wala po tayong na-receive, ma'am. Pero kayo ho ay nagkaroon ng monitoring kasi dito po sa siyudad ng San Fernando talagang marami din tayong nakita na nagbenta ho ng paputok. Ano ho kaya ang naging susi, no, para po ma-attain natin itong ganito kasi yearly, no? Ito po ay magandang balita pero taon-taon kasi meron ho tayong na-monitor na ganito, no? Ano ho kaya? What went right po pagdating po sa monitoring or pagpapaalala ng PNP, no? At nagkaroon po tayo ng magandang record sa pagsalubong ng bagong taon. Yes, ma'am. Unang-una po sa lahat, ma'am, of course, yung coordination po ng City LGU natin, especially po ang ating IMT, yung Incident Management Team, na binubuo po ng CDRRMO, the CHO, BFP, PNP, and other agencies na patuloy po kaming nagkikipag-coordinate sa mga nagbebenta po ng paputok noong before po bago po natin sa lubungin yung 2024 na kinausap din po natin yung mga nagbebenta na huwag pong magbenta ng mga illegal na paputok. Ganun din po, ma'am, yung pag-monitor po natin doon po sa mga hindi po, wala pong lisensya na magbenta po dito sa syudad. Alright. Maitanong ko naman po, when in terms of peace and order naman, Captain Asuncion, ano, syempre ho, meron din sa ating mga kababayan ang nagbakasyon or umalis, no? Maybe nagpunta po sa mga ibang probinsya. In terms of peace and order po, kumusta naman ang monitoring ng PNP? Yes, ma'am. Good news po. Wala po tayong
insidente nitong from December 24 up to date na mga nangyari ho na mga nilooban ng mga bahay. Yan na rin po naging maganda naman po ma'am yung ating yung peace and order natin. That's good to know. Ito hong heightened alert ng PNP dito po sa atin sa siyudad ng San Fernando. Hanggang kailan po ito, Captain Asuncion? No? Kasi alam naman ho natin, meron ho tayong mga kababayan ang nagsisibalikan na o nagsisiuwian na no, sa kanilang mga probinsya o bumabalik po sa mga lugar kung saan sila nagtatrabaho. Hanggang kailan po nakataas yung heightened alert status ng PNP sa siyudad ng San Fernando? For the PNP, ma'am, up until January 4, dahil start na po ulit ng ma'am, ng mga klase at saka mga opisina, ma'am, naka-heightened alert pa rin po tayo. Up until, we are also waiting for the downgrading of the heightened alert, ma'am. Pero hanggang ngayon po, naka-heightened alert po tayo. Lahat po ng tropa natin ay naka-deploy, especially sa mga convergence areas po ng ating syudad. Opo, Captain, bagong taon, no? Ano ho ang maasahan pa ng ating mga kababayan, lalo na po yung mga taga San Fernando sa serbisyo ng PNP San Fernando? Yes po ma'am, in behalf po ng Kapulisan ng San Fernando, unang-unang nagpapasalamat po kami sa community ng City of San Fernando na tumulong po sa amin na panatilihing payapa at tahimik ang pagsalubong po natin ng bagong taon. Asahan niyo po ang inyong kapulisan dito sa San Fernando na patuloy po kami maglilingkod para po sa ating syudad. Maraming salamat po. Alright, maraming salamat po at Happy New Year po sa inyo, sir. Yan, kabalayan natin po yan ni Police Captain Don Kenneth Asuncion, iba't po kay Operation Section ng City of San Fernando, PNP.